welcome back to my YouTube channel. Ngayon guys, ipapakita ko sa inyo or anong ginagamot ko pag once ako yung may sakit ng ubo, sipon, at saka kati-kati ng lalamunan. Guys, this is proven and tested talaga. Kaya itry nyo na. Okay guys, let's start. So guys, ito na yung gagamitin natin. Yung tatlong ingredients na to. Ito yung lemon, yan. Isang buong bawang. At saka luya. Yan. Maganda yan guys, kaya try nyo. So, ang gagawin natin, i-slice lang yan. At saka, pisatin natin yung bawang. Okay. So, babalatan natin to guys. Guys, this is proven and tested talaga. Kaya i-try nyo na to. Ang gagawin nyo lang dito is pakukuluan. Yan. Hindi mo na kailangan bumili ng gamot pag once nga may ka, lumakati yung lalamunan mo or may sipon ka. The best talaga to guys. Kahit hindi siya masyado balatan ng maigi. Yan, kahit ano lang. Hugasan na yan. Yan. So, hugasan natin guys. So, ito yung pot na gagamitin natin guys. Ang gagawin natin, lalagyan na natin ng tubig. Kahit kalahati lang. Yan. Ito yung lemon. Slice na lang to. Kahit anong forma na slice. Yan. Lagay dito. Yung slice natin yung luya. Pwede nyo rin guys, pitpitin siya. Kaso lang slicing ko na lang. Okay. Last is yung bawang, pitpitin natin. Yan. Ang bawang guys, gamot din to sa pag may infection ka. Ito yung mabisa, yung bawang. Try nyo to guys, wala namang nawawala. Yan, tatanggalan natin siya na. So, ito na guys. Ilalagay natin dito. Then, pakukuluan lang natin guys.
Takpan natin. So, ayan na guys. Yan na yung resulta. Ayan. See. Okay na yan siya. So, maglalagay ako ngayon sa tasa. Sa cups. Wow. Oops. Hold. Oops. Yan. So, ayan na guys. Minute. Parang naka-ano siya guys, naka-refresh ng ano sa loob ng tiyan ko. Okay guys, that's all for today. Please subscribe my YouTube channel and please hit the bell and click the notification below para updated kayo sa mga videos ni upload ko. Thanks for watching. Bye guys!